dito kami ngayon sa Barangay Malinaw sa Gabaldon. Sama si Elmer at si Chad. Punta kami ng Barangay Hall para kumuha ng permit. So, update guys. Naka 100 steps pa lang kami. Pero pagod na kami. Si Elmer, yung lokal namin. Right guys, dito na daw kami. Konti lang. Dito na kami sa mangga magpapahinga. Ganda. Pero ito na yung araw. Sumisikat na ang araw. So pahinga muna kami ulit. Kwentuhan kami nila Ichad. May kinikwento si Ichad na may nakita siyang bundok 9 hours. Anong bundok yan Ichad? Huwag mo masyadong pakalapit. Ay sorry. Ilayo mo kaunti. Makikita yung Porsche. Ilayo mo kaunti. Dapat Kasi yung Porsche ni Ichad medyo malaki kumpara sa normal na tao. Anong bundok yun Chad? Balingkilat niya. Balingkilat. May tanong pala ako Chad. Pagdating ba natin sa taas, may pwede ba tayong paliguan doon? Wala. Sa taas. Wala. Ligo na ako. Di pa ako naliligo. Mahangin naman doon sa taas. Gusto ko talaga yung paliliguan sa taas eh. Pero after mo mapagod, naliligo na sa taas, di ba? Pasmado ka naman. Pagbaba mo, bubuhatin ka na nila. Baldado ka na pagbaba mo. So guys, medyo hindi maganda yung nararamdaman ko. Medyo masakit yung tiyan ko. Pero buti na lang. Charot! Alright guys, so di ba lagi tayong may nakikita mga butas-butas sa beach. So, may nakita ako dito. Feeling ko alam ko na kung anong nasa loob. Tingnan natin mabuti ah. So ayun nga no, after namin maipaglokohan, after namin na mag-overnight, uwi na kami. Nag-inuman kami konti. So hulaan nyo kung sino nanalo. So guys, nandito kami ngayon sa Dingalan. And nag-inuman kami. So plano namin ubusin yung Red Horse kaso nakaapat pa lang kami. Hindi na daw kaya ni Richard. Ay, tinanong ko si Richard kung last na ba to o isa pa. Sabi niya, last na siguro. Kaya ako naman bilang mapangunawang kaibigan, unawain ko siya kasi alam mo Hindi na niya kaya. diba? Wala, hindi na pag nag-iisipan. Naghihintay lang kami ng tricycle. May angkas dito, may angkas. Ayun o. Kaya na pa kami nagbubuk, wala kami bubuk. Tatanong natin ni ate. Ate, may dumaraan pong tricycle dito. Meron din. May bus din. May van. Meron po. Meron. Okay, Pwede kayo dyan, oh. Okay, sige. Thank you po. Wala. May dumaraan daw dito na Grab. Choice daw namin kung Grab o Uber. Pero mag-aantay na kami ng taxi. Kung gusto niyo po ng Grab bike. Update guys, lumabas kami para mag-abang ng bus 10:30. 11:30 na. Wala pa ring bus, walang angkas, walang Grab. Gutom na kami.